mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, magluluto tayo ng chili garlic chicken feet. Kaya dyan lang kayo mga katribo. Maya maya lang mag-uumpisa na tayo. Let's go! Ang mga sangkap nga sa lulutuin natin ngayon mga katribo, ating chili oil, pranitong bawang, mantika, toyo, suka, paminta, tanglad, at saka bawang na sariwa, dahon ng sibuyas, at ang ating paa ng manok. Yan lang ang mga sangkap natin mga katribo. Tara, umpisa na natin ang ating lulutuin. Palambutin na nga natin mga katribo itong ating paa ng manok. Lagyan na natin itong ating tanglad, saka toyo, kaunting toyo lang, kaunting suka, paminta. Yan. Saka maglagay din tayo ng kaunting tubig. Yan. Yan. Nailagay na natin lahat ng ating mga sangkap sa ating pagpapalambot. Takpan na natin. Update ko na lang kayo mga katribo pag malambot na siya. Double check na nga natin to mga katribo. Malambot na ito. Malambot na ito mga katribo. Hanguin na natin at gawin na natin yung ating pampasarap pa dyan mga katribo. Mainit na nga ang ating mantika mga katribo. Isa tayo ng bawang. Tutuloy lang natin konti. Pagluto na ang bawang, ilagay na natin itong ating pinalambot na parang manok. Haluin lang natin para medyo mapreto-preto siya mga katribo. Yan, pag medyo napipreto-preto na, lagyan na natin itong ating chili oil. Maraming chili oil. Maglagay tayo ulit ng kaunting toyo. At saka ang ating pinakrisping bawang. Marami. Halu-haluin. Mukhang napakaanghang. Masakit sa ilong mga katribo. Okay na. Lagyan na natin ang ating dahon ng sibuyas. Iubos na natin yan. Haluin ulit natin. Okay na yan mga katribo. Tara, magmukbangan na tayo. Kain na tayo mga katribo. Ito lang ating ginawang chili garlic chicken feet. Napakasarap. Mukhang napakaanghang mga katribo. Bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun, kain na mga katribo. Tikman na natin to.
para sa inyo mga katribo. Ha? Sabi. Ang talaga mga katribo. Harap, kahit mahal. Sarap mga katribo. Sarap ka lang naman. Sarap itong pulutan. Hindi ako makapagsalita sa sarap at anghang. Kain tayo mga katribo. Gusto ko lang pong pasalamatan sila nung magbigay ng tip sa akin, tumawag kagabi si Team Buddy TV. Maraming salamat sa iyo pare. Buhay ka sir. Salamat sa mga tips na binigay mo sa akin. Ang mabait nila mga katribo. Sarap. Wala ko ibang may isang masabi. Sarap. At maanghang. Solved na mga katribo. Maraming salamat po sa panonood. Sana huwag kayong magsasawa. At shout out na po ang kasunod mga katribo. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Papa Ryan, Mama Lia TV, Dunsul TV, Talentadong Kabus Vlog,
Kasalulutad, Manoy Mukbang, Lutong ni Maria, Team Body TV, MP Vlog, Judith Kapul, Mark Espino, and Aloha Friends. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking munting channel. Sana po kayo maulanan pa para kayo dumami. Kung paano mga katribo, hanggang sa susunod po. God bless.